Hi guys, today's video maglalaro tayo ng Anime Fighter Simulator. So ngayon, nandito tayo sa Spooky Season. Yan, Spooky Island. So may bagong code dito guys. Spooky Island. Spooky... Walang space guys. Ayan, Spooky Island. Malaki yung S at saka I. Yan. Ayan, already ready. So, kaya nga nag-record ako kasi malapit ko na makuha legendary dito. Ano kaya mukha ng legendary? And bang! Oh, yan na guys, last spin. And asan yung legendary ka? Oh, sheesh! Mythical naman guys. May nakuha pa tayo. Asan yung liquid best? So ilock natin yung dalawang to, yung may skill. Ayan. Demon Girl. Okay, fuse natin kanya para malakas siya. The time trial start. Oh, may ano pala ako dito, shiny Lock natin mamay. Ay, hindi lock. Shiny. Yan, fuse lock natin sa kanya. Jester, makalock yan. Ayan. 33. Ano kaya damage ng ating Demon Girl? Boom! 100k. Hindi 100k, 1k. So dito guys, natapos ko na yung mga fork ito. Yung mga fork, dito naman tayo sa mga torch. Asan yung Demon Girl ko? Nagbaga ta guys Okay. Ayun, nice. Ayun siya guys, yung Demon Girl natin. So, kukunin namin yung ulap dito guys, yung ulap. Ulap. Ano to? Torch? Shovel naman to guys. Saan yung mga torch? Yun boss. Torch, ito torch. Nice. Ano pa to? Yun, torch. So, dito na lang tayo magpa-farm. Ano to? Ano nakuha natin? Ito, inventory 5. Store more players. Okay. So, kaka-farm ko guys, may 100k ako nakuha sa pera namin. Kaka-farm ko sa, fort. Kaka-farm ko doon. Anong skill ng demon natin? Hindi ko nakita. Puro lang red yung nakita ko. Tingnan natin. Asan yung Demon Girl? Yan na guys, mag-skill. What? Namatay siya bago siya mag-skill. Sandali. Okay na. So, ka-damage lang to. Kaso ito, mahinang damage. Ito, kasi mahina yung level niya. Kumpares lang damage. Ito, malaki na yung, niya. Malakas na. Okay, lock natin si Frankie. Frankie sa One Piece guys Si Frankie. Ilan ba yung kailangan natin? 20 pa. 20 pa. May demon na rin to. Kumpares lang kami. Kaso mas malakas yung Demon Girl niya guys. Mas malakas yung Demon Girl niya. Sorry kung malakas yung Demon Girl mo Kaya tapos nito, shovel naman, shovel. Uy, sino ka? Kinukuha mo yung sa akin. Ang dami yung Demon Girl Amen. Kinukuha niya yung sa akin. Ay, sa akin yun Men, may nagkukuha sa akin. Men, kinukuha nila yung sa akin. Nulono. No, kinukuha nila
sa akin. Akin to. Ayan, kinukuha niya yun sa akin. Please. No! No! Ayos ka naman. Kapag nag-spawn to sa akin na. Okay. Ayan, yung akin na yan. Ha. Wala ka na. Akin na to. Wala ka na. Akin to. Yan guys, may 100k na tayo. Yan. hindi na niya makuha. Malapit na yung ating 25 guys. Hoy, kinuha ka ba yan? Yay, kakakit pa rin yan. Gusto na mag-farm ah. My obsession. Dun. Suki. Kinuha ko lang ang pera guys ah. Ilan na lang. Ilan na lang guys, tapos na tayo dito. Ayan. 3 na lang. Si Super Bacon, si Charles naki-join. Yung shovel naman na next, tapos ito yung tao. Tao pala yung pinapatay namin. Kami yung maswang. Ulang-ula ko na yung mount guys. Ito, ulang-ula ko na. Ghost to ghost. Sure ako, ghost. Ghost yan, ghost. Ilan na lang. Last, okay, last na to guys. Tapos na tayo. Spin na tayo. Yay! Talk to Handy. Spin muna tayo. Roger's coming. Quick. Run. Roger's coming. Ay, dito pala si Handy. Great job completing this grave robbing demon. Don't respect anything. Finish off some shovel. Shovel naman na, diba? Hula ko na eh. Hulang-hula ko na. Ayan o. Epic! Nice. May epic na agad tayo. Sandali. I-auto-lock natin yung mga shiny.
Nasaan? Auto lock. Yung shiny. Yan. Kapag may lumitaw na shiny, auto lock sila, auto lock. Para kapag i-auto sell, oh, legendary. What the hell? Man, may isa na naman tayo. May isa naman tayong demon girl, man. Ilan na yan? Man, nang kukunti naman. Okay. Ang lag guys Man, may legendary na naman tayo. May legendary tayo. May legendary na naman tayo. What the hell, man? Legendary na naman. What the hell, man? What? What? Isa na naman tayo legendary. Sandali. Tanggalin natin yung mga liquid. Equip. Yan. What the hell? Man, may tatlo agad tayo legendary. Yan. Ito. Okay. I-feed lahat natin kay 2. Yan. Tigdalawa kayo. Yan. Ito naman. Dito ka. Yan. 35. Okay. Ano damage? Ha? Ano nangyari? Ito yung pinakamalakas. Tapos ito. May strong lang pala. Kaya pala Yan, spin pa tayo guys. Speedy naman yung rare. Nice. Speedy. Run. May tatlong rare. Isa pang legendary guys. Isa pang legendary sana. Ayan yung Titan guys. Si Charles ata yung Titan no. Dom ka pala yan. Kaka-cellphone mo yan. Got your back, Hayabusa. Kagura. Why is Annabelle look upset? Critical ba yun o critical? Genius 1. Wow, nag-genius ka pala Umalis ata si Charles. Wala pa ata nakuha si Charles na legendary Chima. Oh, epic, nice. Chima. Oh, legend. Oh, what the hell, man? What the hell? Pwede na yan. Stop. Okay. What the hell? Okay. I-equip. Feed natin sa kanya. Fuse. Select all. Tingnan natin. 33. Nice na rin. Man, ang dami natin demon girl, man. What the hell? Pwede na tayo mag-farm sa sparable shovel. 20 shovel. Nice. Tas 5 ata or 10 na yun. Unlock, guys. What happened? Why so laggy? Man, ang layo. Ang putik. Sandali, guys. So, guys, yan. Wala na tayong lag. Bigyan na lang. Bahagya. What? Anong damage dyan, man? Ang daming red. What happened? Ano yan? Yun, boss ba yun? Yung kailangan natin patayin na 5. AFK yun, no? Hindi.
Ben, bakit? Ha? Ano yan? Blood? Demon girl. Pwede kang makialis dyan. Umalis ka na dito. Umalis ka na. Leave ka na. Punta ka na sa ibang server. Man! Ito. Ayan. Tapos papid natin yung mahina. Sino yung mahina? Ito. Okay. 37. Nice one. Man, 2,000 damage. Apat na demon girl na yung aking ano, guys. So, bakit abat ba yung aking ano, guys? Hindi ako bumili ng ano. Nandito lang sa... Ito. Hindi, oo, ito. So, nandito yun eh. Na... Yung raid ata. Yung raid. Ito, star toy. Rich. Room 70. Ito, yung mga check. Dito. Ang saan? Ayun. Ito, guys. Ayan. Rich. Room 60. Time trial. Ayun. Para makaya-extra kayo. Ayan. Tinapos ko na, guys. Kunin ko na sa yung 70. Kaso ayaw ko na. Yung 70. At saka pala, guys. May merchant pala dito. Nasa Demon Slayer. Demon Army. Nandun sa Demon Army, guys. So guys, mahaba-haba pa to. So kapag tapos nito. So guys, mahaba-haba pa to. Kaya sana nag-enjoy kayo sa video ito. Huwag niyo kalimutan mag-leave a like and subscribe. Huwag niyo kalimutan i-hit ang notification bell. Bye bye!